Good day guys, no? For today's vlog, magluto tayo ng chicken curry. We will cook chicken curry. And ingredients natin syempre yung chicken, yan, coconut milk, tapos itong patatas, yan, sibuyas, luya, bawang, tapos curry powder, tapos asin, yan. So ipiprito lang muna natin ito dito sa ating pan, and then yan hanggang sa mag ano lang siya, parang pan fry lang natin siya. Ayan, pan fry sa low fire lang. Ayan, pan fry natin lahat yan, tapos magigisa na tayo mamaya. And kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe mo na yan, libre naman yan guys. Ganyan lang gusto natin na consistency, no, na pan fry. Ganyan lang siya. Alright, so hanguin na natin yan, and then finish lang natin lahat ng mga patatas natin, and then magigisa na tayo mamaya. Alright guys, tapos na tayo mag pan fry ng ating potato sa patatas. Magigisa na tayo. Lagyan na natin agad itong ating luya, ginger. Gisa-gisa lang ulit, no, sa mga Filipino dishes, gisa-gisa. Sunod na natin itong bawang or garlic. Pasensya na yung boss ko, yun talaga vloggers eh, diba? Sunod na natin itong sibuyas. Sunod na rin natin itong chicken. Yan, igisa lang natin siya dyan. Hanggang mawala yung pula-pula niya, dapat magano siya, brown konti kulay. So balikan natin siya laters. Guys, dapat ganyan ang kulay niya, mawala yung dugo-dugo o yung pula-pula niya. Yan, lutuin niyo muna mabuti. Tapos lagyan natin ng konting-konti lang na patis para lumasa lang. Ngayon talaga magluto, may patis lang lagi sa panggisa. Konti lang para lumikit lang yung lasa dun sa ating karne. Tapos after nyan, nalagyan na natin ng curry powder, paminta, and then konting tubig para papakulo na natin. So balikan natin mamaya guys. Yan guys, no, pag wala na yung mga pula-pula, lagyan natin siya ng pepper. Yan. Tansyahin nyo na lang kung gaano karaming pepper. Yan, depende na lang sa panlasa nyo. Yan. And ako 2 pinch ang nilagay ko. Tapos lagyan natin siya ng ito, sarap-sarap. Sarap-sarap, konti lang. Yan. Sarap-sarap. Yan. Yung ating curry powder. Yan, lagyan na natin yan. Curry powder. Natin lahat yan. Ito 5 pesos na sachet, ito 5 pesos yan. Yan. So halo natin nang kumalat siya. And then lagyan natin siya ng mga half cup ng water. Yan. Tapos ihalo natin, i-distribute natin yung curry powder dun sa tubig para ma-dissolve siya. So, yan, pakulo lang natin to mga 10 minutes, and then hanggang mag-reduce lang konti yung tubig nito, or hanggang maluto yung ating chicken. Tapos after nun, lalagyan na natin itong gata. Yan, ito, gata. Coconut milk. Yan, may nabibiling coconut milk, yung powder. Yan, itansyahin nyo na lang ang pagtimpla. Yan guys, pagkakulo na ganyan, orasan nyo na yan ng 20 minutes para maluto talaga yung loob ng karne ng ating chicken. Yan, tapos 20 minutes yan, and then pagkalagay natin itong coconut milk is 10 minutes, and then luto na yon, lalasahan na lang natin siya ng asin. Yan guys, i-montage na lang natin mamaya, right? A few moments later. Yun guys, after 20 minutes, no, ganyan na siya, oh. Oh, diba? Yan, pwede na yan. So lagyan na natin itong 1 cup ng ating coconut milk. Yan, medyo nag-reduce na siya konti. Yan, lagyan natin itong coconut milk. Ito naman, pagkalagay natin ito,
20 minutes na papakulo natin to, 20 minutes, no? Ayan. So, yan, sinishare ko lang ito pala, no? Hindi naman ako talaga expert sa pagluluto, pero sinishare ko lang, di ba? For vlogging purposes lang. Ito yung para sa mga hindi naman talaga pa marunong magluto, pero dun sa mga marunong, edi good, di ba? Yan, yun lang. Sinishare ko lang, guys. Yan, gusto natin masarsa, lagyan na natin lahat yan para masarsa. Tapos pakuluin lang ulit natin to mga 10 minutes. Tapos lalagyan na natin yung patatas. Tapos titimpla na natin siya ng asin at ng depende sa panglasa natin. Yan. Lagyan natin siya ng A few moments later. guys, after 10 minutes, no, timpla na natin siya ng asin, no. Doon sa asin is depende pa rin sa panlasa nyo na lang yan. Yan. Timplaan na lang natin. Yan. Natin. And then lagyan na rin natin itong ating patatas. No, pwede rin lagyan nyo ng carrots tsaka ng bell pepper. Ito kasi patatas lang ang meron tayo, kaya patatas lang lalagay natin. Yan yung pinan-fry natin kanina na patatas. Yan lang guys, optional naman yan, pwede nyo lagyan. Pero ako ito lang patatas ang nilagay natin ngayon dito. Yan lang guys. Tapos pag kumulo yan, pwede na yan. Ready to serve na. Tapos i-montage na lang natin. And then konting tikim. And then tapusin ko na yung vlog yan. Salamat. Don't forget to subscribe guys. Yan. Thanks. Thanks for watching guys. Balikan natin. Pag kumulo, pwede na yan. Yan, ito na guys, no, yung ating curry. Yan. Ito na. Medyo masarsa siya dahil talagang sinadya kong masarsa para mas malinamnam. Pero yung lasa niya hindi naman nawalan ng lasa. And so tikman lang natin. Partneran natin ng sili tsaka patis. Yan. Tikman na natin guys. Natin ng sili. Sakto, bagay na bagay sa kanin tong curry na to. Guys, yan. Pwede nyo rin lagyan ng ano to, carrots tsaka bell pepper. Kasi patatas ang nilagay ko. Yan, pan-fry nyo muna yung patatas bago nyo para mas hindi siya madudurog pag kumulo na. Okay naman, lalo na kung may sili. Yan. Ang patatas, tikman natin. Try nyo guys, pakasarap. Chicken curry. Maraming pwedeng i-curry. Pwedeng seafood. Pwedeng fish. Yan. Pwede rin yung fish. Alright? So, dito ko natapusin ng vlog. Hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na pagkikita. Salamat sa suporta. Yan. Yung chicken. Lagyan natin ng sili. Bagay na bagay. Yup.